Nakuha ng cellphone videong ito. Makikita ang buhay na diwa ng pagbabayanihan ng mga taga San Antonio, Uwas Albay. Pero ano nga ba ang kwento sa likod ng bayanihan ng mahigit sa 10 kalalakihang ito? Kakamangang bayanihan ang isinagawa sa Barangay San Antonio, Uwas Albay. Mahigit 13 katao ang nagtulong-tulong na buhatin at ilakad ng 5 oras ang isang bagong panganak na nanay na si Aisa Matalipne, gamit lamang ang kumot at kawayan. Sir, totoo bang 5 oras yung linakbay nyo papunta dun sa ospital? Opo, sir. Ganun po talaga kalayo yung barangay namin. From barangay po namin, diretso po sa Piodoran. Ilog po yung dinadaanan namin. Yung nakita nyo po sa video, yun na po yun talaga yung daanan namin. Wala na po kaming ibang way. Kapag nilalakbay nyo yun, si Mrs. ba ay umiinda na sa sakit? Yes po. Ano yung pakiramdam mo? Iniisip ko na lang na sabi ko, kayang-kaya ng asawa ko to, kaya parang kalmado lang po ako noon. Kasi pag once na nataranta ka pa, baka hindi mo na alam kung anong gagawin. Kaya kalmado lang po ako noon at saka nagdasal na rin kami na sana makarating kami ng maayos at ligtas yung mag-ina. Ora mismo namang tinugunan ng programa ang kanilang pangangailangang medikal. Ano po ba ang maaaring maitulong ng Ako Bicol kay Sir Michael? Once may bill na po sila, yung pasyente ni tatay, may hospital bill na sila. Dalhin lang po niya sa atin sa Malasakit Center, wag siyang magalala, wala siyang babayaran. Maraming salamat po sa Ako Bicol. At sa paglabas ni Aisa sa mahigit 1 linggong pamamalagi sa ospital, ang una niyang nais mahagkan ay ang kanyang anak. Kaya't sa muli nilang pagkikita, hindi napigilan ni Aisa na mapaluha nang muli niyang masilayan ang kanyang munting anghel. Medyo maluwag-luwag na rin sa isip ko na nakalabas na rin si mama niya, pati itong baby ko, so healthy naman. Tuwang-tuwa na rin kami. Salamat na rin sa Diyos at so ligtas rin kaming lahat. Pasalamat man kami sa mga nagtabang sama, lalo sa nagburulig, so mga kabarangay ko, kapwa ko kagawad, tanod, so mga sibilyan, ubos-ubos sinra. Nagpasalamat ako, taga siyempre kung wala man sinra, di may aram kung di may madara si Agum sa ospital. Ikadua sa dakilang tabang mangka di sama kading Ako Bicol tabang ora mismo, so dakilang bagay ka na pagtabang ninra, kaya sana dakil pa man sinrang matabangan. Mga kaaksyon mula dito sa Barangay La Medalla, Piodoran, Albay, sasamahan natin sina Tatay Michael pauwi sa kanilang bahay. At tanging habal-habal lamang ang pangunahing transportasyon papuntang Barangay San Antonio, Uwas Albay, kung saan sila naninirahan. Sa init at haba ng biyahe, kinailangan namin pansamantalang tumigil sa daan. Saan po unang hininto si Ate Aisa nung manganganak na po siya? So ito po, malayo pa po ito sa sentrong San Antonio. Actually po, Sitio Tinauban to. Tapos po, nung umalis po kami nung bahay namin dyan sa sentrong Barangay San Antonio, dito po namin first time na hininto po yung asawa ko na manganganak. Kasi po, may lumabas na po sa kanya, so kailangan po doon yung susunod yung bata na. Gaano, Kuya Michael, naging kahirap yung sitwasyon po nung pagtutulong-tulong kay Ate Aisa maihatid lang dito? And considering na ganito yung daanan po, mga ilog at buhangin, walang kalsada. Actually, nakakaawa po talaga yung mga tumulong kasi nakapaa sila kasi hindi po pwede gumamit ng tsinelas kasi po yung paa nila bumabaon sa buhangin. At saka hindi naman po ganito yung tubig. Ito pong tubig na yan, mahina yan. So, nung dinala po namin yung asawa ko sa ospital, malakas po yung agos ng ilog. Totally po, baha po. Dito sa kahabaan ng sangasangang ilog na ito, araw-araw na lumulusong ang mga taga San Antonio. Mabato, malalim at delikado man ang daan, ay tila ba sa kanila ito'y naging pangkaraniwan na lamang. Maging ang bagong silang na sanggol ni Tatay Michael at Nanay Aisa ay maagang naranasan ang pagbiyahe sa habal-habal.
Sa kanyang kamusmusan, ay natahak niya na rin ang peligrosong daan pauwi sa kanyang tahanan. At laking pasasalamat naman ang pamilya Matalitni. Dahil sa kanilang pag-uwi sa bundok, ay biniyayaan sila ng magandang panahon. Nag-uusap po kami na nitong asawa ko, sabi ko sa kanya, anong papangalan natin dito sa baby natin? Sabi niya, ikaw kung anong gusto mo. Diba, babae yung anak ko. Tapos nakita ko yung pangalan ni Diday ko sa tarpaulin. Parang gusto ko rin pangalan ng Diday yung anak ko. Kaya, yun, naging Diday talaga yung pangalan niya. Nang mabatid na nakauwi na ang mag-ina, agad naman silang binisita ng umalalay sa kanilang kumadrona. Sinamahan ko kahit na malakas yung abot ng tubig kasi hindi ko pwedeng mapabayaan. Kung time na yun, manganak sa daan, nandun ako. Matutulungan ko siya. Nakilala rin namin si Ruel, isa sa mga kalalakihan na tumulong magbuhat kay Aiza. Kahit na mahirap, turong-turong kami. Kaya dito yung buhay na nanganganak. Yun talagang nakasalayan dito sa amin. Tulungan. Kaya naman ito ang isang patunay na buhay pa rin ang diwa ng pagtutulungan ng mga Pilipino na walang hinihinging kapalit. Ito, sili. Magkakapir rin kami dito sili. Kaso lang ngayon, medyo sumura na yung sili ngayon. Kasi marami na rin nagdadala ng sili galing sa bayan. Gaano ka po kadalas dito sa bundok nagtatanim? Pag walang nagpapaangkas, walang nagpapa-door-to-door, papuntang Piuduran, bali dito na lang yung libangan ko. Nagagamas ako dito, nagtatanim ng nyog, ng mga gulay. Pag uwi ko sa bahay, magluluto. Kagaya niyan, bagong mga anak si Mrs. So, kailangan mga 3:30, uwi na ako niyan kasi magluluto pa ako. Pag mga ganito po yung harvest, nakakatuwa na. Dito para sa akin, okay na ito ma'am. Pag ganito nakalalaki yung kamote, so magandang ani yan. Masapat naman ba, Kuya Michael, yung kinikita nyo sa pagtatanim sa pang-araw-araw na pangangailangan? Actually ma'am, kung isipin, kulang na kulang po. Kaso lang, binabudget na lang po talaga namin. Kasi wala rin wala naman kaming magagawa. Wala naman dito sa aming mga ma-apply ang trabaho. Gaya ng mga nasa bayan ka, mag-apply ka sa mga construction, sa nagpapagawa ng kalsada. Pwede. Dito ma'am, wala kang aasahan. Pagtatanim. Ngayon, kagaya niyan, pag-aangkas, pag-abal-habal. Tawag dito sa amin, door-to-door. Bawa, may mga paninda dito na wala naman silang sariling motor. So, nag-aangkas sila, nag-aabal-habal sila. Sa ngayon, nakatutok silang mag-asawa sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. Lalong-lalo na ngayong nakauwi na at may karagdagang miyembro na sila ng pamilyang si Baby Diday.